Kadilag Pangasinan. Narinig niyo ba ang chismis? May masarap na ice cream daw dito sa Mayambang eh. Tara, alamin natin. Okay, so kuha tayo ng ice cream ngayon. This is the avocado. Ay, wow, ang creamy naman. Pili kayo, 100 lang! Ito pong produkto namin, ma'am, is nag-start po yan since mga binata po kami. Pero dumating po yung 2016, ma'am. Mayor po namin, ma'am, very supportive sa aming mga SLPA. Yung SLPA po, ma'am, ibig sabihin po ng Sustainable Livelihood Program Association na ano po ng DSWD yun. Tapos kagibat na rin po nilang LGU. So, yun na po ang umpisa niya. Kaya naging Bani Delicious Ice Cream. Tinulungan po kami ng LGU para magkaroon po kami ng hanap buhay na mga bayambangginyo. Sa tulong po ng LGU Bayambang po, ma'am, nagkaroon na po kami ng makina. So, minutes na lang po ang paggawa ng ice cream. Dito lang po dati na pinaabot po ng 3 hours. So, magbebenta ka ngayon. Na. Sige po, challenge accepted. Okay. Ako naman po, magbebenta ng ice cream ngayon. Bili na po kayo! So make sure pag pumunta kayo dito ha, bili din kayo ng Bani's Delicious Ice Cream. Ito naman yung ganitong cone. 10 pesos lang siya at siguro 3 scoops yung kaya niya. Ito na yung pang-third nyo. Thank you po. Salamat po. Kadilag Pangasinan.